Ganoon. Ay isa ba? So magandang araw mga idol. Ay, Sa oy kinakuha na. i-post na ug usbo nimo. Magandang araw mga idol. So ngayon, mukbang naman ulit tayo mga idol. So ating mukbang mga idol ay panyawan herbal capsule o ang idol, papaya ni siya idol. Udlot ng papaya mga idol. At saka syempre may soft drinks tayo. At saka sausawan. Yan mga idol, oh. Sausawan yan mga idol. So ngayon sabi nila itong panyawa na to ay mapait daw. At saka itong udlot ng papaya. So i-try natin kung mapait ba talaga. So simulan na natin mga idol. Unahin natin tong papaya, udlot ng papaya. Try natin kung mapait ba talaga. Itong dahon, kakainin rin natin to. Okay. Sausaw natin mga idol, sausaw. Sausaw natin to mga idol. Itong sausawan natin mga idol, may sili to mga idol at pati bitsin at saka limonsito. Tingnan natin kung mapait ba talaga. Ngayon, dito na natin malalaman kung totoo ba talagang mapait. Pait nga. Grabe ang pait mga idol. Grabe, ang pait. Buti na lang may soft drinks tayo. Ito, kakainin natin to. Tingnan nyo mga idol, oh. Yan, ganyan talaga tayo idol. Oh, tingnan nyo mga idol, oh. Tingnan nyo. Para tayong kanding. Para tayong kanding mga idol. Grabe mga idol, ang pait. Naiiyak ako. Naiiyak ko mga idol. Grabe ang pait. Naway ako ng papaya mga idol. Grabe talaga ang pait eh. Grabe mga idol, ang pait talaga.
Ito, Panyawan Herbal Capsule. Grabe mga idol, naluluha ako sa kapait ng papaya mga idol. Ito rin, sobrang pait talaga nito. Sausaw. Sausaw natin mga idol. Ito yung maliliit na pepino mga idol. Ngayon, ito na naman. Second batch na to mga idol. Tingnan natin kung mapait ba talaga. Kung sobra, kung mas papait pa ba sa papaya. Ito natin malalaman kung gaano katapang ito. Panyawan Herbal Capsule. Ang pinakakusog nga pait. Tingnan natin rin kung mapait pa ba to sa papaya. Okay, let's go. Okay. First bite. Parang nagdadalawang isip ako mga idol. Parang masusuka ako mga idol. Sobrang pait. Tuksan yun, tuksan. Ang pagkanding ni mga idol. Kaliwat kanan yung tuton. Tuton natin. Last. Itong pang last. Grabe ang pait talaga. Sa may masasakit yan ng ngipin mga idol, yung mga ngipin lang ay may ano yan, hole o bangag. Ito yung pangtambal mga idol sa mga sakit ng ngipin. Gumagana to sa mga ngipin mga idol, promise. Ito talaga gumagana. Herbal capsule to mga idol. Panyawan Herbal Capsule. So last, kainin talaga natin to. Tumuturo yung sipon ko. Grabe, ang pait. Sobrang pait mga idol. Inaway ako ng panyawan. Inaway ako ng panyawan mga idol. Grabe. Hindi ko inakala na sobrang pait talaga.
Mapait ba sa papaya? Grabe mga idol. Sobrang pait. Yun, at yun ang panghuli natin mga idol. So shout out sa mga viewers natin dyan at sa mga supporters natin dyan, at paki-subscribe na rin ang YouTube channel natin mga idol, at paki-support ako palagi mga idol, at sa para sa update ng mga bagong nating videos. At sa mga supporter dyan, maraming salamat sa inyo. At sa mga sender ng star dyan, salamat din sa inyo dahil nagkakastar na tayo ngayon. So shout out pala sa aking kaibigan at sa mga classmate ko dyan. Shout out sa inyo. Shout out kay JB Lamusaw at saka kay Jan Andrew Versusa, at saka shout out kay Ryan Boy Layar and Gabriel Opiar, at saka kay EG Ongutan. At shout out din kay Gerald Navarez. At sa mga hindi ko na-mention, shout out sa inyo. Shout out sa inyo lahat mga idol. Maraming salamat. At yun lang po hanggang sa huli. At sa susunod nating video, abangan nyo. At hindi pa rin nawawala yung kapait. So maraming salamat idol. At yun lang po. Kamsahamnida. Ipo Celine.